Alright, so dito na tayo sa aking promise. See you! Yan, so pahinga muna tayo saglit bago tayo dumiretso sa Mangaldan. Alright, saglit lang naman tayo dito, mga 10 seconds lang. Ay, grabe ang motor ko. Alright, kita nyo ba yan? Ako hindi. Ayan, gumagana pa pala. Alright, so bago tayo dumiretso, alam nyo ba doon tayo galing kahapon? Yan, doon yung bunuan, doon sa kabilang side. Yan. Lapit pa ba tayo? Saan nakikita nyo? Wala nga, iniwan ko yung susi ko doon. Ulyanin na talaga. Guys, yun yung swal, oh. Swal. Doon sa kabila, yan ang swal. Mas malapit siya ngayon kaysa video natin doon sa Tundaligan Beach. Yan, mas malapit siya. And so ubusin na lang natin tong battery natin, no? Sayang naman kung hindi natin makuha na ng konti ang mga bagay-bagay dito sa aming lugar. Shoutout nga pala kanila Rich Mami, kay Sir Cyril, kay Palalabs Diaries, kay Nene Eileen TV, kay Admin, sino pa ba? Kay Sir Sunny Lau, kay Ma'am Evangeline. Thank you so much sa inyo, no? Dahil sa inyo nabigyan ng buhay yung ating channel. Maraming salamat. At sa mga sumusuporta nga pala, no, maraming salamat. Sana hindi po kayo magsawa na bumisita sa ating munting channel. Kaya lang naman ako nagpasyal dito para makita nyo rin kanong kagandahan dito sa aming probinsya, dito sa Pangasinan. Right? Hindi ko man naikot lahat dahil kakatipid natin sa battery, no? Masyado tayong nagtitipid sa battery. Kaya dito ko na lang siguro tatapusin. So maraming salamat and God bless. Mabuhay ang lahat, no? So sa lahat ng mga pinagdadaanan sa buhay, wag po tayong susuko. Gabayan po natin ang isa't isa, magtulungan po tayo para walang may iwan. Alam niyo naman sa buhay natin ngayon, napakaraming negatibo. Totoo lang, punong-puno ng negatibo ang ating paligid. Kaya hanggat maaari, tulungan po tayo. Naku, uulan pa ata. Malayo pa ang ating paglalakbay. Yan po, maraming salamat. Hindi po ako magsasawang magpasalamat sa inyo, sa mga tumutulong sa akin, sa mga gumagabay. Maraming salamat po sa inyo. At dahil sa inyo, full support po tayo, no? Walang iwanan. Sabi nga ni Sir Cyril, walang iwanan. Dahil pare-parehas lang naman tayo nang galing sa baba. Alright, putulin ko muna. Babush. Naku, lobat pa. Lobat na, guys. Pagpasensyahan nyo na. At hindi natin makuha ng lahat. Ay wait, doon tayo sa dulo. Pause ko muna. Okay na nga, guys. Ang huling sandali.
Talagang tipid-tipid lang tayo sa battery, no? Kanina pa tayo nagpapaalam, pero alam kong bitin din kayo, parang ako. Yes, I love 567. What was that? Six o'clock na. May deliver pa tayong isa. At nagbabadya na ang ulan sa ating dadaanan. Yan, o. Kita nyo ba yan? Yes, so umiilaw pa. Umiilaw pa si GoPro. Eh, niloloko ata tayo na ito, no? Malayo-layo pa tayo sa isang deliver natin sa huli bago umuwi. Well, pakiramdam ko malakas ang wind noise dahil nakabukas yung ating visor. Well, itong dinadaanan ko pala Lingayen to Bimaloy. So dito na tayo. Ano man tawag dito? Baywalk. Hindi ko alam kung baywalk ito. Yan. Gaya sabi ko kanina, doon tayo galing doon sa last episode natin sa Tundaligan Beach, doon sa dulo. So dito tayo ngayon galing sa dulo ulit. Kaya pinipilit ko talaga siyang kuhanan. Uy, po, nakidlat na. Pero sana hindi tayo abutan ng ulan. Nandito na tayo sa may Bimaloy. Ito ang paborito kong lugar. Lugar na walang katulad. Yan, medyo lumalakas na yung alon dahil wala, mukhang papaulan na. Mukhang uulan na nga. Yes sir. At madilim na. Well, siguro hindi na natin to isasama doon sa una kong video doon sa kabila. So puputulin ko na lang muna. Tignan natin kung aabot tayo sa mga aldan na may battery pa. Alright, so kita kits, tuloy-tuloy lang pag-deliver. Just call Seb Moto PH. Just call me and I'll be there. Yeah baby, I love you always. Kita kids.